Good evening everyone, it's your Ate Val again and welcome back to our channel, Family Ritzma. Ayan, nagaganon ako. Tara! And guys, sorry, may pagkalukaret ako today kasi it's my first time to use my Canon G7X Mark III. Alright. Ayan. Actually guys, last week pa ito na-deliver sa bahay. Kaya lang, I was so disappointed about sa autofocus ng latest na camera nila na ito. So, ayan, muntik na namin talagang decided na kaming ibalik to. Kaya lang may nabasa ako or may nakita ako sa YouTube na yun, may update daw na ginagawa yung ayun, yung Canon. Ayan, yung firmware update. So, ayun, buti na lang, 'di ba? May mga nag-a-upload ng video about sa mga ganito. So, ayun, finalo ko lang siya. Nag-update ako ng firmware. Nakalalabas lang last week. And, ayan, okay na yung autofocus niya. So, hindi ko na siya ibabalik. And, since ako lang mag-isa dito, actually si Sabi tulog na. And, si Wibe naman, nasa kaibigan niya, nanonood sila ng football. Since dito sa Netherlands, football is life. So, ayan, may time akong mag-vlog. Ayan, minsan lang ako magta-time. And, ayan, since last night, tsaka this morning, may dalawang kaibigan ko pong nagtanong na, ayan, nakatira dito sa Netherlands about sa exam. Kasi dito, bago kami makatira ng forever dito, need namin ipasa yung 6 na exam. A2 exam. Listening, reading, speaking, writing, KNM. KNM, it's about Dutch Society. Tsaka yung ONA, about CV, about yun yung pag-a-apply ng work. Since ako, more than a year na ako nag-work, nag-apply ako for exemption, pero waiting pa po ako sa result. And, 3 pa lang yung napapasa kong exam, listening, reading, tsaka yung KNM. And, hopefully, December or January, ayun, i-take ko yung speaking, tsaka yung writing. Ayan. Madadala lang yan sa practice. So, ayun. Shout out nga pala kay Mel Semera at kay Eve. Ayan, yung channel niya is Pinay in Netherlands. So, sila yung nagtanong sa akin, guys, kagabi at kaninang umaga. So, ayan, since nagtanong na rin lang sila, i-share ko na lang sa inyo, guys, yung mga naging experience ko sa pagtitake ko ng exam ng KNM. Actually, 3 nga yung natake ko. Listening, reading, tsaka KNM. Pero since yung latest ko na na-take, last 2 weeks is KNM exam. Tapos yung result, ayan, lumabas na. And I passed the exam. So, ayan siya. Ayan yung 3. Ayan, nag-post sila ng mail na ito na yung napapasa ko. So, need na lang ng 2. And, ayan. Paano nga ba ako mag-review? Guys, I work full-time. I work from Monday to Friday, 8 hours. Tapos, plus mom, pag-uwi. So, si Savi na sa childcare siya. And, of course, si Wibe, working full-time din. Pero, ayan, soon, magpapaalam na ako to work 4 days in a week. So, ayun na nga. So, walang ibang choice, guys, diba? Self-study lang yung ginagawa ko. Nagpa-practice lang if ever my time. Pero, as much as possible, be consistent sa pag-aaral kahit mga 30 minutes a day lang. So, kasi parang pag consistent kasi, kumbaga nasusubaybayan mo, hindi mo mabilis makalimutan. Kasi, yun na, consistent kang nagre-review. Saang site ako bumibisita para mag-review? Ayan, isang magandang tanong yan. Actually guys, sa listening tsaka sa reading, sa Inborgereng .nl or .nl lang talaga ako. Ayan, bumibisita kasi nga working mom, ayan, working full-time, Monday to Friday, 8 hours, tapos pagdating, ayan, may baby pa, plus, ayan, 2 baby, charot. So, ayan, yun lang talaga yung, ayan, napagtutuunan ko ng pansin na bisitahin. Pero sa awa ng Diyos naman, naipasa ko naman yung 2. So, sabay ko silang tinake. And, ayun nga, yung last 2 weeks, yung tinake ko is yung KNM exam. So, ayan, regarding sa KNM exam, same lang din naman, Inborgereng .nl lang din naman ako nag-review. Plus, ayan, may site ako na, ayan, isi-share sa inyo. Ito yung Ufenen-examen.nl or .nl. So, ayan, kasi nga guys, ito yung tips na maibibigay ko sa KNM exam. So, hindi lang siya rules, hindi lang siya Dutch society, may geography din siya, guys. So,
may mga tanong doon na about sa mapa. Saan ayan, ito dito, saan nakalagay? Saan, ano yung, ayan, capital city ng blah blah blah. So, yung mga ganun. So, alam nyo guys, malaking tulong tong UFINEN dash examen na to sa akin. Kasi, ayan, natapos ko siya. Ito kasi, may 5, parang sa Imburkeren, may mga practice test din siya. So, ito, may 5 siyang set ng practice test. So, naubos ko na yun. So, every gabi yun, nag-ano ako, answer ako ng mga question. Hindi ko alam na dito sa taas, may nakalagay na, ayan, yung mga provinces ng Netherlands. So, pwede, mamimemorize mo yun. Ano yung mga capital city, tas yung mga river. Tas may nakalagay na mapa kung saan sila located. So, habang papunta kami ng Amsterdam, nasa sasakyan, ito lang yung naaral ko. So, ano lang, alam nyo guys, yung Netherlands naman is maliit lang. So, mapafamiliarize mo, ay, nag-ano lang ako ng code, yung first letter ng mga, ayan, ng mga province ng Netherlands kasi nakalagay sa sa map. So yun lang yung inano. Sa awan ng Diyos guys, may lumabas na 2 kung saan located yung mga ganun, Rotterdam, Churba ba yun? Basta, ganun. So since na-picture out ko na siya kasi dito may illustration, may dot nakalagay. Ayan, Rotterdam, Amsterdam, blah blah. So since na-picture out ko na siya, nung itinanong siya, kahit hindi mo nabasahin yung tanong, kahit yung mapa na lang, kasi na-memorize ko na nga, yun, sure ball ako sa 2 yun. May medyo mahirap naman na tanong, pero, ayan, feeling ko nasagot ko naman kasi nga nakapasa ako. so, ito siya. Ito yung result. Ayan, so, pinapakita sa mail na to. Ano na siya? Parang, gusot siya kasi sa Savi, ginanon-ganon. So, ayan, pinag-anuhan ko talaga yung baby. So, ayun guys, ano pa ba yung tips na maibibigay ko sa UFINEN? Sa UFINEN, sa KNM. Actually guys, as in, masasagot nyo lang talaga yung ibang mga tanong sa KNM. Though yung iba, medyo nahirapan ako. So, doon ako, yung mga madadali, yun yung inuna ko. Kung medyo nahihirapan ako, nag-i-skip ako. Tapos, binalikan ko na lang nung natapos ko na lahat. So, binalikan ko yung mga isa na ko. Kasi malalaman mo naman if nasagutan mo na siya or hindi. Kasi nagko-color orange yung sa, ayan, yung item per item. Ano pa ba? Actually, sa inborkeren.nl, tsaka sa dito sa pinag-aralan kong isa, sa UFINEN dash examen, same lang sila na topic. And actually din po sa actual exam, same lang sila na topic. Kaya lang nagkakatalo lang is different lang yung, kumbaga, construction ng question. So, doon lang. So, like for example, yung mga allowances, di ba, tusla. Pag nabasa nyo yung tusla, blasting ka agad, charot. So, ayan, yun yung mga tips na may bibigay ko sa inyo. At nga pala, the more resources you have, of course, the more chance of passing. So, since ako kasi medyo limited yung time ko, so, ito lang yung nakayanan ko. Hindi na ako nakakapagbasa ng libro talaga. Actually, may hiniram akong Welcome in Nederland na book. At ayan, shout out sa'yo, Kinan Road. Ayan, ibabalik ko na siya. Actually, humingi na ako ng address sa kanila. At ayan, may kasamang ganito, Kin. Kasi nagtagal siya sa akin. So, ayan, maanganak na kasi si Kin, so ibibigay ko tong libro sa kanya. And, ano pa ba? Ayan, just be confident, huwag matakot. Kasi ako naman, kumbaga yung sa isip ko, magtitake lang ako. If nakapasa, edi super happy. If hindi, edi retake, di ba? Wala namang mawawala. Ay, nawalan ka ng 50 euro. Kasi guys, 50 euro yung bayad. So, at ayan, hanggang dito na lang po yung may share ko sa inyo. At hanggang sa muli po nga pala po, please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para ayan, updated kayo sa mga latest video namin. Bye!